Yes, we are live. Maraming salamat sa mga andito. Wait lamang po. Kumusta? Kumusta po tayo dyan? Shoutout po ako sa aking Tita Levi, Tita Levi Sualen na nasa ah, Los Angeles, USA. Tito Lloyd, maraming salamat po sa suporta. Kumusta po kayo dyan? Lagi kong dalangin na safety po kayo dyan. Gayun na rin sa, syempre, aking utol na nasa Japan, Tol. Maraming salamat sa suporta. Gayun na rin sa aking mga pinsan na nasa Paris, France, Ate Glenda, Kuya Paul Alvarado. Maraming salamat sa suporta. At siyempre, ang aking kadikit na pinsan, Mortis Tismor, Richard Capuno. Gayun na rin si Rosmel Capuno at si Ate Lay Capuno. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat. Gayun na rin sa aking pinsan na nasa Jeddah ngayon, Christopher Sarmiento. Shoutout sa iyo. Maraming salamat. At sa aking mga solid na kaibigan na lagi sumusuporta, maraming salamat sa inyo. Panimula po, Dr. Dreamer, thumbs up na bro. Maraming salamat, Dr. Dreamer. Dr. Dreamer, bilib na bilib ako sa iyong mga premiere. Tuwan-tuwa ako at finally, natupad na yung pangarap mo makatulong sa mga nangangailangan. Alam ko naman na nangangailangan tayo pero laging mas may higit pang nangangailangan sa atin at saludo ako doon, Dok. Sa iyong kasipagan, sa iyong outreach program. God bless you more, bro. Maraming salamat sa iyo, Dok The Dreamer. Salamat sa suporta at syempre kay sa vlog, kay sa channel. Maraming salamat. Napanood ko kanina yung latest upload. Oo nga, no? Parang alam ko yung lugar na yon, yung highway na yon sa may, di ko lang check pero kung ganun din kayo yung sa amin, papunta ng Francisco Homes, Bulacan. So, ganun din yung daan. Sabi ko, parang dito yon. Dr. Dreamer, there you go. Yes. Maraming salamat. Crew Jevil, hello po host. Good evening. Mabuhay ka rin. Kapatid na Crew Jevil. Crew Jevil po is from Thailand. Is monetized channel din po. Maraming salamat. Kapatid na Crew Jevil sa walang humpay na suporta. Andyan din si Doc The Dreamer, isang kaibigan natin. Maraming naabutan na talaga kita, bro. Maraming salamat. Kagabi, nag-skip talaga ako para masuportahan. Gusto ko kasi talagang mapanood yung iyong premiere na sa pagtulong sa mga kapwa. Maraming salamat. Saludo ko. Talagang niluso mo yung putik. Napakainit nun, oo. Hindi ko lubos maisip. Medyo naluluha ako dun kay nanay dahil nga isang senior citizen na pero nagtatrabaho pa rin. At sana yun nga, marami ka pang matulungan. At sana maraming sumuporta sa iyo para patuloy mong maipaabot ang yung pagtulong sa mga nangangailangan. Crew Jebil, salamat muli sa iyo, kapatid. Si Crew Jebil is English teacher from Thailand. Maraming salamat. At ayun, ang isa sa Team Chinito dumating na, Tulsok host. Hehehehehe. Maraming salamat. Jin PH, nag-open ako kanina pa at mabuti naman bro at na-set ka na kaagad. Oo, nag-set ako ng kaagad para at least alam mo na syempre sa pag-ALS nauna yung excitement tapos pumapangalawa yung nervyos, di ba? Hindi natin maalis yun baka maraming magpuntang tao o kaya medyo maraming magpuntang tao. Hindi natin iniisip yung alam ko naman maraming susuporta. Silent lang muna, kapatid. Di pa kasi ako tapos. Okay, maraming salamat sa iyo Sige, silent ka muna dyan. Habang ako'y nag-iingay ng kaunti rito. Shoutout sa aking minamahal
Misteryosa 27, maraming salamat sa suporta. Crew Jevil, dito lang po ho sa luto lang ako ng hapunan. Wow, mukbang na naman ba yan? Dan sharing, maraming maraming salamat, Doc. Oo naman, nakakataba naman ng puso. Maraming salamat. At sana makatulong ang iyong pag-share para naman maipabalita natin ang isang magandang napupulot ko sa aking mga pinapasyalan ng mga channel. O, tulad nung sa'yo, proud na proud ako sa ganun. Sabi ko nga one of these days, baka naging inspirasyon kasi kita, one of these day baka magawa ko yung ganun. Napakasarap sa pakiramdam nung alam mo nakakatulong ka. Kanina, andyan din ang isa kong kaibigan pa, Keisha Channel. Salamat, salamat. Tamsak na. Maraming salamat sa inyo. Ang galing nung pagkakakuha, Doc. Sabi nga natural na natural. Ayun. Taka talagang tindi ng init. Salamat. Ay, kapatid na Crew Jevila, pasensya na. Medyo hindi ako nakaka-attend sa LS mo. Oo. sorry. But yet, dito ko pa rin para sumuporta sa akin. Oo. Pero naghihintay naman ako lagi ng mga premiere nyo. Inaabangan ko para makasuporta ng marami. Doc the Dreamer, maraming salamat sa iyo ha. Mabuhay ka kapatid. Isa sa mga ganun yung mga mithiin ko sa buhay, yung makatulong. At nakita ko yon yung tunay mong layunin na makatulong. Sana maraming paabot ng tulong sa iyo. Isa ako dun kaso lang ang Macau hindi makapag-send ng dollar. Hindi ko alam kung bakit. Ang dami nang nag-try pero hindi makapag-send. Pero in anyways naman pwede tayo magpaabot ng tulong. Ayun na. Nagparamdam ng aking utol. Tol. Ang aking utol ay nasa Japan. Yes, Mylan Ben Biroque. Siyempre, ang aking minsan na si Christopher Sarmiento. Maraming salamat. Lagi silang nandyan. Hindi sila YouTuber na katulad natin pero sumusuporta sila sa akin. At siyempre, mawawala ba? Miss California Girl. Gen CM Channel. Nakasilip yata ako kahapon. kahapon yata yun. Oo, tama. Ang dami nang nagpupunta sa LS mo. Mabuhay ka. Gen CM Channel. Oo. Masaya ako para sa iyo. At syempre nagbubunga yung ating mga hirap at yung suporta natin na bumabalik na sa bawat isa sa atin. Maraming salamat sa patamsak mo diyan. Anong oras ulit diyan? Si Gen CM Channel ay naging kaibigan ko sa LS ni Mr. Chinito. Ayan. Hanggang sa naging tunay na kaibigan na patuloy na sumusuporta. Gen CM Channel, andyan po ang aking dalawang kaibigan na monetized channel na solid din sumuporta tulad natin. Salamat host, newbie ako sa LS mo. No. Nakailang LS na ako. Pangatlo mo na to. Oo, natatandaan ko. Pangatlo mo na to. Maraming salamat sa iyo. Una, huli, walang problema. Basta pagka available maraming salamat. Alas 5 ng madaling araw. So, pa alas 6 na. Saktong-sakto ang gising. Ayan. Gawin mo kung na Pedro, hey buddy! Yeah. Putulin ko lang po mga kaibigan at andito ang isang aking kaibigan. My very good friend from Macau. Yeah. Na Pedro. Hey buddy, hey, how are you? I miss you, bro. Yeah. I miss our chatting when we are working. Thank you so much for coming. Shout out to you, and to your family. Na Pedro is my very good friend from Macau. Yeah. From where I'm working, he also working there as a staff in Municipal of Macau. So, long live na Pedro. Thanks for coming, for dropping by. Roxanne Channel, thumbs up na rin. Maraming salamat, sister na Roxanne Channel. Pang-ilan mo na rin pagdalaw sa akin to. Maraming salamat at nakita ko may bago kang upload. Ayun, tapos binalikan mo kaagad ang isang palabas ko. Napakasarap sa pakiramdam yun. Nung hindi naman nagpapapansin, syempre gusto mong masuportahan yung tao. Pinanood mo yung palabas niya. Maya-maya andun yung balik niya. Nag-reply, tapos may pinanood na ulit sa palabas mo. Napakasarap sa pakiramdam.
Gen CM Channel, hello sa lahat, hello daw sa lahat, sabi ni Gen CM Channel, Roxanne Channel, you're welcome host. Maraming salamat po, isang karangalan muli kang maparito sa aking channel. Unang-unang LS ko yun nung dumalaw ka, pangalawa ka at na-shoutout kita ron. Maraming salamat sa pagbalik. Na Pedro, see you on Friday. Yeah, okay, okay, I can wait. I hope on Friday, ha. Friday is, we call it Friday. After Friday, Saturday, Sunday, rest day. Thank you so much na Pedro. Thank you so much. So how's everything? Okay? You can share me when we meet in our work duty. Okay? Thank you so much. Yeah. Roxanne Chandler, welcome. Thank you so much for coming. Thank you for all the support. So medyo napapaistap ako. Galing talaga ako ng trabaho. I just off duty 8 o'clock and then walk straight going home. Mga 15 minutes walking, pawisan. Pero excited lagi. Excited para humarap sa inyo. So sa mga hindi pa magkakaibigan dyan, sana itong aking maiksing LS maging 100 para sa pakikipagkaibigan. Ayun. Sabi nga ng aking pamagate, galanteng nagtitiwala. Yes, dapat tayong magtiwala sa bawat isa. Oo. May kakayahan tayo pero mas maganda pagka pinagsama-sama natin yung mga kakayahan ng bawat isa, nabubuo yung isang solid na samahan na hindi matitipag ng kahit sino man. Maraming salamat. At syempre, ang aking kaibigan na from UAE, na kaibigan ni Doc, na napakatindi rin sumuporta, Taga Lopez, Sadik, Sukran, Tamsak Dan, si Taga Lopez alala ko noon sabi niya, nakakalimbang ka naman sa akin anytime na mag-live stream ka nung hindi pa ako nag-live stream. And then, nawala siya pa ng dalian. Nagulat ako, nakita ko yung bahay niya, mas malaki pa sa akin. And then, sinabi ko, hindi mo naman ako pinapansin. Sabi niya, ganun ba? Kala mo, hindi ako organic ayun. Binalikan lahat ng palabas ko. Talagang inikot niya na ng inikot hanggang sa pinanonood niya na, sinusuportan, imbis na yung palabas niyang panoorin niya, yung palabas kung walang medyo kakwenta-kwenta, patuloy niyang pinanonood. Maraming salamat. Sadik, Taga Lopez yan, isang solid na kaibigan yan. From Team Chinito. Maraming salamat. At syempre, ang aking idol, Ronald Alan P. Good evening, host. Good evening to everyone. Good evening daw, sabi ni Ronald Alan P. Ronald Alan P is my very good friend also from Taiwan. Yeah, he's also doing live stream every Saturday, 5 o'clock in the afternoon. So if we have enough time, we have free time, please support my friend. Ronald Alan P. Doc the Dreamer, nasa work ako bro. Yes, alam ko. Oo, nasa work ka pa. Mamaya pa ang out mo. Kaya nga, nabago yung pag-i-LS mo, no? Pero mas okay yung mas okay talaga yung premiere. Maraming salamat at noong na-monetize si Doc the Dreamer, isa ako sa napasil sa kanyang pinasalamatan ako, which is wala pa ako noon sa 500. Tandang-tanda ko yun noon. First time nakita ko yung pangalan ko, Galanting Romantiko. Pinasasalamatan ni Doc the Dreamer. Maraming salamat. Gen CM, BG lang host. Iniwan ko lang to naka-BG. Maraming salamat. Andyan pa rin, syempre, si J1 YT. Ayan, kilala natin sa pangalang Jin PH na from Hong Kong din. Isa rin sa aking ka-team Chinito. Busy pa ang iba, pero andito sila yet para sumuporta. Maraming salamat. Medyo napagod kanina. Napagod ka rin ba, Ronald Alan P? Oo, kasi halos si Kay Kulit, si Jin PH, Jubilin Tudtud, si Jocelyn T, halos nagkasabay-sabay, nagpangabot-abot ng oras, pero salamat naman na nakasuporta tayo sa bawat isa sa kanila. Ang hirap nun, no? Habang nagtatrabaho ka, kailangan mong sumuporta. Tapos medyo syempre, nagkukulang ka dun sa iyong iniibig. Nakakalimutan mong kamustahin, kumain na ba? So, pasensya na. Abs ko. Lagi ka naman nauuna. So sa mga hindi pa magkakaibigan dyan, actually siguro lahat magkakaibigan na. Si Roxanne Channel, tama ba ako? From Middle East din ba? Yes, from Middle East din ba? Kapatid na Roxanne Channel. Kung di ako nagkakamali at sana'y tama. From Middle East din. Oo, nakita ko kasi yung road trip niya.
Napakaganda, napakaluwang. Sabi nung father ko, laki ako na anak ng isang OFW from Middle East din. Nag-work ang father ko doon from 27 years. Imagine that. Almost half of his life. Oo, 27 years. One company. Kaya talaga yung mga award na nakuha niya nung nag-retired siya, grabe grabe na hanggang ngayon napapakinabangan pa rin. So, mabuhay ang mga OFW na katulad ko na napakahirap lumayo, di ba? Pero nagtitiis tayo para sa mga kailangan suportahan sa mga mahal sa buhay, lalo na yung ating mga chikiting dyan. Nagpapalaki tayo, wala tayo, hindi natin sila magabayan ng maayos, through financial lang. Pero yet, kinakaya natin yun dahil alam natin ah, para sa pag-aaral nila yon, para sa kanilang kinabukasan. So kaya tayo nandito. Sa mga kaibigan kong AFW, huwag kalimutan mag-save, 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 mag-save. Tulad ng lagi kong binabalak, pero hanggang ngayon, wala pa ring ipon. Pero thanks God at malakas pa rin. Kay sa channel, naku host, nakalimutan mo lang ang lahat, wag lang ang yung oo naman, oo. Siya yung tinitibok-tibok. Pagkat ako'y titibok-tibok, di ba? Oo naman. Tumitibok ang ating puso, maganda yung tibok dahil sa ating sinisintang iniirog. Kesha Channel, tama no? Ang iyong asawa ay isang OFW. Bago mo sagutin yan, i-welcome muna natin syempre ang ating kapatid na si Mr. Chinito. Kapatid, congratulations ha. Congratulations. Wow. Napakaganda nung iyong naging LS. Nagtatalumpati ka na magigiveaway ka para makasuporta. And then yet, dumating yung napakabilis na blessing, di ba? Ang daming tao, umabot ng 260 na nagtagal siguro ng kulang-kulang isang oras. So, napakalaking bagay nun. Congratulations, kapatid na Mr. Chinito. Mabuhay ka. Roxanne Channel, andyan pa rin. Salamat, salamat. Casey Channel, yes, host. Busy lang yun sa YT. Ganun din ba? Busy din yun sa YT? Oo, talaga. Sana maging kaibigan natin, ano? Maging kaibigan ko. Hindi ko pa na kikilala ang iyong Mr. Gen CM Channel. Ayun, andyan pa rin. Salamat sa inyo. Sa mga kaibigan natin nandito, ating mga kaibigan na sumusuporta. Maraming salamat sa inyo at sana sa mga hindi pa po magkakakilala, pero sa tingin ko yung magkakakilala ng lahat at masaya ako kasi lagi silang nandito. Mr. Chinito, Gen CM Channel, happy to see you here. Yes, ako rin, masayang masaya. Actually, pangatlo niya na to. Nung una, tapos pang-apat yata yun, and then ito. Sabi ko nga, it doesn't matter kung may late, may ano, ngayon lang, hindi. Mahalaga yung presensya nyo. Pagsilip nyo is napaka-laking support at nagpapasaya sa akin. At syempre, ito pa ang isang kaibigan ko, Snakewater77, na kaibigan na rin ng lahat. Good evening, Ludi! Luding! Wag sana si Luding ang di ba? Casey Channel, J1, YT, hello. Yan, si Jin PH yan. Alam natin yan. Kakilala natin yan, pero nabudol ako ng pangalan na yan. Talagang sabi ko, ay nako. Oo, buti na lang at nagpaulak at nagpakilala. Roxanne Channel, silip-siling lang host, work mode pa muna. O ingat-ingat sa work, maraming salamat. Roxanne Channel, hello Mr. Chinito. Ronald Alan P, Tamsakdan na host. Snakewater 77, hello everybody. Dr. Dreamer, ang galing mo talaga maging host bro. Sa ano siguro, pinaghandaan at syempre lahat ng ating sinasabi pare-pareho tayong mga nag-ELS, laging galing sa puso yan, oo. Laging galing sa puso. Pagka galing sa puso, kung meron man tayong pagkakamali sa pagbibigkas lang yung, pero yung meaning ng gusto natin iparating tunay na tunay nararamdaman ng bawat isa sa atin. Mr. Chinito, Roxanne Channel, hi po. J1YT, rock and roll, Snakewater, ang tunay na rock and roll yan, tunay na rock and roll, oo. Pero ang sabi nila yung mga rocker talagang rockista. Pero pagka nakasama mo, malalim. Oo. Malalaman mo yan sa mga hugot song nila. May mga original song sila, composition ng aking kapatid. So, pag may time tayo, silipin natin. Gusto kong sumikat ang kanilang channel. Hindi para makilala yung angking talino sa paglikha ng musika ng mga Pinoy. Na
ang musika ang ating buhay. Oo, without music, life is boring. Yeah. So, pagka malungkot ka, senti ka lang, makinig ka ng Meet you on a springtime day. You were mine in your lap and I was mine in mine too. Malilibang ka tulad ng aking anak na laging nandyan. Angelo Roque, pumapalakpak na. Yes, yes yo, anak. Bunsong anak ko yan. At syempre, nakikinig din dyan ang aking isa pang anak na si Luis Miguel Roque. Ayan. Maraming salamat sa inyo, anak. Binabati ko rin si Luisa A. Roque at syempre, ang aking anak na panganay, Patricia Angelo Roque, gay na rin si Mark Kevin Roque. Mga anak, stay put lang kayo dyan. Malapit na sweldo. I love you. Len Vlogs, Tamsak Dan, maraming salamat. Wow, lamang po ang tamsak ko. 14 million people at may 17 tamsak ako. Maraming salamat. Napakahalagang bagay po yung mga binibigay niyong suporta sa akin. Mr. Chinito, Kaysa Channel, CC, Snake Water, J1YT, hello po. Si J1 Water, Snake Water 77, nakadikitan mo na ha. Siya si Jin PH na taga Hong Kong. Taga Lopez, andyan pa rin. Busy na ang ating kapatid na taga Lopez. Busy na sa kanyang work. Snake Water 77, rock and roll, pumapalak pa. Jubilin T, Jubilin Tutudhir. Munti ka pa magkamali kasi ang T si Jocelyn T at pareho kayong J ng umpisa. Buti na lang at malinaw ang aking mata. Maraming salamat. Mega shoutout daw. Team Chinito with matching puso ni Cupido. Mr. Cupido. Donavid Cueto, syempre mawawala pa. Donavid Cueto, isang masipag yan at masiga-siga sumuporta sa mga kaibigan. Hello host, hello din sa'yo. Gen CM Channel, welcome. At Mr. Chinito, basta nakita ko lang kayo, always support. Alam namin yun. Maraming salamat. Jubilin T, tambay lang host. Super busy. Yes, alam natin at yung mga oras na ito doon yung busy. Siyempre, pagkatapos kumain ng mga pinaglilingkuran natin, tayo yung maglilinis, magliligpit, di ba? Snake Water, Bikini Man, host, Bikini Man. Mamaya-maya dyan, siyempre, kailangan i-shoutout mo ng bawat isang nandirito. Kuy, si Kuy ay si... Nile o Nile, from Middle East din yan. 18M. Tamsak host. Musta po? Mabuti naman at kanina nag-trial ka ng silent LS mo. Andong kami nila Dagwapings usapang pera. Nagulat ako. End na kaagad. Yes. Nag-end na kaagad. At least yung pagsubok na yun, minsan yun yung nakakatuwa, sumubok ka lang, yet andong kaagad yung mga kaibigan. Tapos, nagugulat na lang, subok lang pala yun. Natawa ako. Congratulations sa pagsubok mo at ilang kami doon kanina na bigla mo na lang iniwan, Nile o Nile. Mega shoutout sa iyo. Salamat. Donna Babe Cueto, Tamsak Dan. Maraming salamat. Kuy, shoutout po sa lahat. Si Kuy po si Nile o Nile from Middle East din po yan na nag-ALS na rin po yan. Madalas po silent. Syempre alam natin, oras ng trabaho. Shoutout po sa lahat. Sabi niya, ayun, Miss Donna, sabi naman ni Jin PH, Snake Water 77, hello, Team Chinito, you're part of that, bro. Oo, you're part of that. Tandaan mo yan. Kuy, wow, ganda ng boses ni host. Nagbo-voice lesson. Voice lesson kasama ang vodka. Kuy, maraming salamat. Donald Cueto. Hi, Jane PH, Mr. Chinito. Sis Kuy, super mega organic shoutout, sabi ni Mr. Chinito sa'yo. Nile o Nile. Kuy, opo, nakita kita, try lang po yun. Oo, nagulat kami. Shoutout pa ako, natuwa ako ba? Nauna sa akin si Usapang Pera. So, kaagad ako, sunggab kaagad ako. Siyempre, bago ako maunahan, gusto ko ako yung mauunang babati. Ganun. Maya, nawala. Ang galing. Sorry po, hindi. Masaya yung ganun. Minsan ako, tatry din ako. Tatry din ako, nakaka-excite yun. Donna Babe Cueto, andyan lang. Kuy. AC Graphics po, yung nag-try. Oh, yes. Kuy host, iyon. So, nag-try, hindi ko yata magets to. Ace at Graphic po, yung nag-try. Okay, host. Nag-try din ba siya? Hindi, nag-ano siya kanina, kailan ba yun? Nagpalapag, oo, pero sumilip ako para sumuporta.
Snakewater 77, Geisha Channel, good evening. Kuy Kuy. At Mr. Chinito, Ismoso, super mega organic shoutout sa lahat ng nandyan. J1, andyan pa rin. At alam ko naka-silent lang kayo, ang iba sa inyo, dahil actually sa mga kapatid natin sa mga Hong Kong, busy-busy pa sila sa oras na ito, katatapos lang mag-dinner ng kanilang mga mababait na amo. Kaya busy pa rin. Kuy Kuy, pinasok niya, lapi, co-host at nagawa. Oh, ganun ba yun? Ah, okay. Sige nga, masubukan nga yan. Ganun pala yun. Okay. So actually, tanda-tanda ko lahat ng nandito at tanda-tanda ko magkakaibigan na. Sabi nga nila bago ang gabi, bago ang lahat, ako lang ang luma. Ngunit kahit ako'y luma, nandyan kayo para ako'y suportahan. Maraming salamat sa inyo. Painitin natin ang gabi. Nag-aaral ako ng mga lumang kanta. Sino yung nakakaalam nung mansit-sirit-sit, halibang-bang, sa laginto, sa lagubang. Ang lalaki, sa lansangan. Ganun ba yon? Kung kumikig ay parang tandang, mama, namamangka sa dalawang ilog, kaya bawal na. Kuy, andyan pa rin. Open lang host, magluluto lang ako ng nilaga. Yung nilaga, wag mong kalimutan lagyan ng tubig, ha? Oo, nung bata pa tayo, di ba? Ang sarap ng mga pakinggan yung leron sinta, buko ng papaya, dalay buslo, di ba? Ang sarap ng mga ganong kanta. Actually, nagpapaalala nung bata pa, panahon ng pagkakataon. Yung mga ganong kanta. Kaya nung nagawa ni yung kantang yon, nakalimutan ko yung pangalan ng napakagaling na composer na yon. Baka sino nakakaalam dyan. Ayan, may premyo. May premyo. Isang matinding puso. Sa makakahula. Oo, ang galing. Ang galing ng kantang yon. Oo. Natatandaan mo pa ba? Di ba? Ang inalay na bulaklak ay isang gumamela. Gumamela, madalang na ako makakita noon. Nung bata ako, talagang ginagawa yung gumamela, pambakod sa probinsya namin. Itatanim yun ng aking mga tito hanggang sa lumago. Hindi si Gary Granada, loko-loko. Hindi si Gary Granada pag nananalo ang Hinebra at natatalo ang Hinebra. Hindi si Gary. Ano ba tayo nasa tropang trumpo? Si Kabangon, di ba? Noli, di ba? Noli Metangere. Oo. Ano gusto niyo ba kantahin natin? Subukan ko. Mahirap yung kantang yun kasi may paalon, meron siyang pahugot at pero para si Noel Kabangon. Gen CM channel andyan pa rin. Oo, alas 6 na ngayon, ano? Ayun, nakakuha mo at sinerge mo talaga o narinig mo sa akin. Noel, mali spelling. Mali spelling. Ronald Alan B, kumusta? Nasa work pa ba? Idol Ronald Alan B? Kuy, andyan pa rin. Nile. Donna Babe Cueto, syempre, andyan pa rin. Halos ma-assemble na ang Team Chinito, buo na. Andyan kasi yung head. And I'm from the head. Autobots, let's transform. Naging Donald Duck pala. What's up, Doc? Mga ganun banat, ano. Pag nanonood ako ng mga cartoons nun, na-adapt ko yung boses nila, oo. Ginagaya ko pa yun, yung isang magaling na manggagaya ng boses, si Willie. Kaso nga lang dapat talaga pinag-aaralan, pinapractice. Na napupunta sa kalokohan yung mga pag-aaral kong gano'n hanggang sa minsan nakakapikon din, na may napipikon akong tropa pag sumusobra yung biro. So, iniwasan. Pero masarap balikan pagka nakikita-kita kami magpipinsan, although matatanda sila sa akin, ayad sila sa akin. Oo, naaasar sila sa akin dahil lalakas ko daw mang asar. Oo. Sabi nila pag malakas mang asar, pikon. Hindi ako pikon, maramdaming tao. Maraming salamat. Ronald Alan B, wala na sa workhorse, nagdiligpit na lang ng gamit. Oo, yung mga pinag-drawingan mo, ha. So, susunod, i-drawing mo ko. Tapos pahulaan natin, ha, kung sino magiging kamukha ko. Sarap na, Sisend ko sa yung picture namin, ha.
Tapos i-ano mo, tapos i-send mo na lang through, pwede ba LBC, no? From Taiwan to Macau, 'di ba? Tapos send ko yung gift ko sa'yo, Ronald Alan P. Tapos i-promote ko dito yun, 'di ba? At least may isa tayong outlet ng business. Siyempre, may 10% ako doon. Oo, ano natin, i-market natin yon. Maraming salamat. Hanapin ko yung kantang yun. Siyempre, kakailanganin natin ng It's Me, Mark's Channel. Konnichiwa! Konbanwa! Siyempre, kailangan naka-headset tayo para sa di tayo marinig. Siyempre, salamat sa sponsor ng aking Beats. Ang bilis ng oras, kalahating oras na kaagad. Huwag pansinin ng oras, basta ituloy ang saya. Salamat sa inyo. And host, singing time. Oo, narinig ko kanina, kumakanta yung Sintang Irog. At tapos minute ko, hindi na pala kumakanta, pumapalakpak pa ako. Nahuli tuloy ako. Oo, matagal mo nang inaawitan to, Koy Koy. Hayaan mo. Ipapasirox ko at isisend ko. Oh, okay. Daming talagang kanta ni Noel Cabangon, no? Oo, Tagalog love song. Dali, syempre, i-connect natin, ano? At wag sanang nakakonect dito sa aking pagka nakakonect dito sa aking isang silip po ni ready ako kanina pero ibang kanta yung mga ganong kanta yung mansit sirit sit alibang bang, yung bahay na kubo kahit na munti, bahay na kubo kahit na munti. Kinanta ko ng 10 beses nung kantahin ko na yung original na tono. Natalo ako sa pustahan. Oo. Hirap pala ng ganun, ano? Yung babaguhin mo within at siyempre, ay, muntik na naman ako mamali. Jubilinti. Hinihintay ko yung Sintang Irog ni Ronald Alan P. Wala pa. Actually, busy pa yun. Kaya pala ayaw mag-connect. Wow, mali. Nakapatay pala. Ayun na. Doon na Kweto, andyan pa rin. Maraming salamat sa inyo. Busy siguro si kapatid na Beans. Host, pa-request. Yes, busy pa. Alaga host, oo. Busy pa, ano? Sige lang. At lobat na yata ito. Meron pa naman. Meron pa siyang isang dot. Pero bakit ayaw mag-connect? Maraming salamat. Sige, request lang, Donna Babe Cueto. Ronald Alan P, busy pa yun. Host, ang loves ko. Balani Sibling. Tamsak Dan host at Galanting Romantiko. Ismoso sa'yo. Ismoso po sa inyo. Maraming salamat po. Isang karangalan po't muli kayong makatalo sa aking LS. Maraming salamat po. Paggising ko kanina, naabutan ko po yung sa LS. Ang ganda po nung sounds. Nakaka-relax habang naglalakad ako papasok. Nakaka-relax. Sabi ko, wow, ang sarap. Ang ganda nung umaga kasi nakasuot ko nga po itong headset habang naglalakad kasi medyo malayo ang nilalakaran ko pagpasok. Ayun po, nadinig ko yung inyong background music sa inyong LS. Siyempre, mawawala ba ang kapatid na kay Colette? Underline 12 channel? Underscore or what? Basta, andyan siya. Ayan, sa isang matagumpay na LS kanina. Mr. Chinito, andyan pa rin. Ano ba yung hinahanap ko kanina? Dali lang ba't ayaw mag-connect? Baka naka-connect dito.
Sandali lang po hirap ng ganito. Natataranta ako. Huwag ka mataranta, easy ka lang. Lamang tayo dyan. Yes. Sabi nila, lamang tayo dyan, huwag mataranta. At syempre, shoutout ko muna. Bawal daw lumabas. Wayne! Wayne, shout out, bunso. Wayne, andiyan ba si Wayne? Bawal lumabas, anak ha. Wayne, ha, bawal lumabas. Kahit mag-comply ka, okay? Bawal lumabas. So, bawal lumabas, wag munang lalabas. Siyempre, merci beaucoup. Ang ating very supportive na kaibigan. Ang aking ate-atehan, ate-atehan. Siyempre, Wayne. Hello po. Yes, Wayne. Okay po, Mi. Baka nasa labas ka niyan. Kaya ka nandyan. Baka nasa labas ka. At pumasok ka rito. Len Vlogs. Balani Siblings. Hello. Super mega shoutout daw po sa inyo. Maraming salamat at may problema yata itong aking tayo mag-connect. Easy lang, lamang tayo. Hindi pa naman lobat. Lobat na ba? Lobat na ba ang pag-ibig mo? Lobat na ba ang pag-ibig mo? Lobat na ba? Luto muna ako. Sige, habang nagluluto ko lang dyan, okay lang. Yes. Yung iPad, AirPod. Ito na lang, sige na lang. Huwag na yung wireless. Ito lang tayo. Lobat na ang aking hindi ko napansin. Standby lang po iniintay ko yung BG muna host. Basa lang ng banal na aklat. Okay, sige. Kuy. At Balani Siblings, Ismoso. Mercedes Tualia, BG lang host, busy as always. Alam ko yan, hanggang alas 12 na rito, talagang busy ka pa rin. Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Ganda nitong kantang to, no? Natatandaan mo pa ba nang tayo'y dalawang unang nagkita, panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Mangarap na tumula. Huwag sanang aking walang audio. Wala bang audio? Wala akong audio? Hindi nga. Panahon ng pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa'y unang magkita, panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa puno ng mangga, at ang inalay kong gumamela.
magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon. Gunita ng ating kahapon, ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Salamat. Walang iiyak ha. Ngayon ikaw ay nagbalik, tulad ko rin ang iyong pananabik, makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay naglaho na. Saan hahanapin pa? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Kaya po habang may panahon pa, mahirap talaga ibalik yung kahapon. So lagi tayong moving forward. So sana naman sa mga lumilipas na panahon meron tayong naiiwang magandang bakas na isang mapupulot ng mga batang sumusunod sa atin habang lumalaki, magabayan natin sila sa tamang landas. Opo, minsan lang tayo naging bata, na enjoy natin yun. Sana ma-enjoy ng mga kabataan. Patuloy natin i-save si Mother Earth. Matatapos din tong mga sakunan to at para saan pa pupunta? Papunta rin po sa kaayusan. Mabuhay tayong lahat. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Mahirap ibalik, pero kung may pagkakamali tayo sa kahapon, pwede natin gawin kinabukasan ng tama. Opo. Sabi nga nung isang kasabihan I'm not afraid for tomorrow because I have seen yesterday and I'm very loved today. I love today, tonight because of you. Maraming salamat. At syempre, isang kaibigan from Japan, Gisayla Iwasaki. Maraming salamat sa inyo. Sa request ng aking kapatid na talagang sinusubukan ako sa larangan ng New Wave, maraming salamat. At syempre, bago ang lahat, muli, ako ang Luma, Snake Water. Salamat, Kuy, salamat, host. Yeah. Isang napakalalim na kanta nito. Mabuhay, Senator Rapi. Magtatakbo ba ng Senator si Rapi? Oo. Hindi, kasi pag tumakbo siya ng Senator, maki-question siya dun sa kinikita niya. So, okay na yung isa siyang kababayang sumusuporta. Love na love niya rin ng mga OFW. Tulad ni Mr. Chinito, mahal na mahal yung mga OFW. At syempre, lahat naman tayo hero natin ng mga OFW. Oo, kaya ako, very proud kami ng labs ko na isang OFW. Mahirap maging OFW pero masaya pagka nababanggit na si shoutout. OFW, mabuhay kayo. Yeah!
Hello, Mr. Chinito, sabi ni Guys Iwasaki. Ayun, pumapalakpak siya. At syempre, Jin PH, andyan pa rin. Ayun, syempre, pareho silang from Japan. Snake Water 77. At Gisayla Iwasaki. Konbanwa, kuy kuy. Andyan pa rin. Ganun ba? Wag lang bumalik. Pwede naman bumalik yung kahapon. Oo, kasi minsan nananaginip tayo. Lahat naman ng magaganda, 'di ba? Lahat ng maganda. Syempre, yun gusto natin bumalik. Nelsie Orida, hello. Hello, good evening po. Good evening din po sa iyo. Nelsie Orida, maraming salamat po. Siguro po isa po kayo sa naimbitahan ni Doc. Nag-share po siya sa kanyang community. Maraming salamat po. At kung hindi naman po, maraming salamat po sa kusang loob na pagpunta rito sa aking LS. So po, first time ko po kayong makita sa aking LS. Maraming salamat po. At dahil dyan, maraming salamat sa inyo. Snake Water, Genki. Sabi niya mali ka naman ng spell eh. Kay Miss Gisaykla Iwasaki. Kuy, andyan pa rin, wala alampi. Jubilin Tutud, ayun na. Jin PH, mahirap nga ibalik host lalo na wasak ang kahapon hugot. Alam ko yun, sino ba yun? Oo, pinagtagpo pero nababasa ko yun sa yung LS eh. Ayun, Genki, Snake Water. Sabi sa'yo ni Gisayla Iwasaki, work na kasi kaya di na ako nag-LS. Oo, ganun po ba? Opo. Okay. Snake Water, Iwasaki. Wataka ganbate ne hay. Okay. Next song tayo. Subukan natin ng isang kanta nung Tears for Fears. Pwede ba yun? Tears for Fears? Kaya yung Tears for Fears? Malalim yun. Mercedes. Ayun, hindi ko na po kayang basahin to. Sila yung nagsasalita ng kanilang mga lengguwahe. Ang alam ko lang doon ay arigato, gozaimasu. Gisayla Iwasaki, may sinasabi kay Snake Water 77. At syempre, ating Mercedes Tualya, pinagtagpo pero hindi tinadhana. Oo, ang daming ganun Oo, kuy. Go, sabi naman ni Mr. Chinito. Pinagtagpo pero hindi tinadhana. Host, ganun Oo, ako pinagtagpo tapos tinadhana. Saan ka pa? Mr. Chinito, new wave, go kapatid. Yes. Ten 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 When I need you baby, out of my head, I just can't get enough. Yun ba yun? Nung last yata kumanta ako ng ilang new wave, di ba? Yahoo! Kuy, wow, galing talaga ni host. Oo, nung bata ako, talagang pag nagpatugtog ang aking mga utol, talagang mula kapitbahay, papatay na yun sa kanila. Oo, pinagyayabang nila ang speaker na dala ng aking ama mula sa Saudi Arabia. Oo. Yamaha yun, ang laki, na talagang akala mo may sayawan sa bahay. Tapos biglang magpapatugtog ng new wave song. Nako po, talagang mapapainda ka na lang. So, pinatutugtog ng nagustuhan ng aking uncle. So, pagka may taniman sa palay, imbis na gitara, nagpapatugtog ngayon ng mga new wave song. Ang sayang pakinggan. Sayang, wala pang mga cellphone noon. Talagang ang sarap kunan ng mga panahon na yun. Yung tatanim, yung magigitara, hanggang sa yung sayawan sa baryo. Napakasarap. Sabi, wala nang ano-ano pa, banat na. Isang new wave song. Hanap tayo, kailangan yung alam natin. Mahirap na. Okay. Alam ko kaya to? Ay, mali. Ano yung bata, wag kang umiyak.
Batang lalaki, huwag kang umiyak. One, two, three. Sabi. Labs ko? Woo! New wave tayo dyan. The Cure. I would say I'm sorry if I thought that I would change your mind. But I know that this time I had said too much, been too unkind. I tried to laugh about it, cover it all up with lies. I tried to laugh about it, hiding the tears in my eyes. Cause boys don't cry. Boys don't cry. I would break down at your feet and beg forgiveness, plead with you. But I know that it's too late now, there is nothing that I can do. So I try to laugh about it, cover it all up with lies. I try to laugh about it, hiding the tears in my eyes. Cause boys don't cry. Boys don't cry. I would tell you that I love you, but if I thought that you would stay, gone away, miss it's the limit. Woo! Push it too far. Took me for granted. Thought that I need you no more. Napapasayaw ako, hindi ako napapakanta. Woo! Yahoo! Now would do anything to get you back by my side, but I just keep on laughing, hiding the tears in my eyes. Cause boys don't cry. Hindi siguro, umiyak din, di ba? Boys don't cry. Ang galing yung The Cure na to, no? Salamat po. Salamat, salamat, salamat. Salamat at medyo... Isa pa? Sige pa. Okay lang ba yung sound ko? Baka naman may masagap si Lolo Whitey at CPR na naman ako. Kinanta ko na to last time pero pagka kasi new wave ito agad ko naiisip eh. Salamat. Salamat, salamat. Mudra, alam ko kapanahonan mo new wave. Paano kaya sumayo si Mudra nung new wave? Yung palaman,
ha. Para naaalala ko yung The Bagets. Bagets, musmus pa ako nun. Naku, sabi pagkatapos nun sige po, basa muna. At maraming salamat. 23 billion people nandito, mga tunay na kaibigan. Maraming salamat. Siyempre, yun, nakita ko kahit huli nag-pop up. Siyempre, ako si LT Dodo, isang king of ML yan. Sabi ng utol ko, Mylan Roque, sensya na, late. Tol, hindi ka late, saktong-sakto ka lang. Ang late yung gitara mong dapat ibibigay sa akin. New Wave, kapatid, yun, pagbigyan na. Standby lang at iisip pa ng isang kanta. Alam ko yung utol ko, maraming alam na New Wave na kanta. Sana, one of these days, mag-aano po ako, mag-i-stream yard para mapaakit ko ang aking utol. Chori host. Bakit naman nagcho-chori? Jin PH, Nyan host, oo. Len Vlogs, andyan pa rin. Ayun. Gisayla Iwasaki, andyan din po ang aking kapatid na bandmate ni Snake Water 77. Kasalukuyan pong naninirahan sa Japan. Nasa nga ba ngayon, tol? Lumipat kasi si Utol. Kuy, wow, galing talaga ni host. Maraming salamat. Lalo po kung gumagaling pagka nasa inyong harapan. Lumalakas ang aking loob at nabubuo at natatanggal ang hiya. Kumakapal ang muka. Pagka andyan po kayo po. Mahirap po kasi magsalita ng walang kausap. So, masaya ako. At andito kayo, sumusupport sa akin. Dr. Dreamer, maraming salamat. Alam ko, nasa work ka pa. Salamat sa iyo. Jin PH, sumasayaw, napapasayaw sa akin kanina. It's me, March Channel, andyan na. Mga ilang kababayan natin na naglalagi sa Japan, namumuhay bilang isang OFW sa Japan. Shoutout sa iyo, it's me, March Channel. Tagumpay ang iyong pagjijimba. Nabanggit mo kanina sa LS ni Jocelyn T. Na si Jocelyn T ay nagpaunlak ng ilang kanta na request ni Kauntabay. Tuwan-tuwa ko kay Kauntabay. Sabi ni Kauntabay, makabili nga rin ng headset ng gumandang aking boses. Oo. Sabi ko naman kanina, maraming salamat sa headset. Ang ganda kong napakinggan ng headset. Jen CMPH, andyan pa rin, Mr. Chinito. Oo. Gisayla Iwasaki, Nadare Neruno. Tama ba? Nande Neruno. Aba, kapatid. Ngayon ko lang napagtanto, ikaw pala isang sakang. Isa ka palang sakang. Doon na Kweto, pumapalakpak, Snake Water 77. Hala, sige, mag-usap kayo. Gisayla Iwasaki, at ako ayoko magbulbul ang aking dila. Gisayla Iwasaki, Mr. Chinito. Astash, Shigotu. Hatay, no de, patay tayo dyan. Ang hirap nun. Jubilin Tudtud. Ayun na, ako si LT Dodo. Na-shoutout ko kanina, shoutout kila ulit. Welcome. Ako si LT Dodo, ang isang talubhasa pagdating sa larangan ng ML. Tulad ng aking mga anak, sige lang, utusan mo, wala, sige, pindot ng pindot. Sasabihin, ang bigat kasi ng isa, pabuhat. Mga ganung banat, You are slain. Mga ganun, nakabisado na ng anak ko yun, yung mga ganung salita doon. Mr. Chinito, alright. Doon na Kweto, andyan pa rin. The Cure yun. Sabi ng utol ko, sensya na, late. Sensya na kung ako ay di na gigitara. Kung gusto mo ay ipadala mo na. Para sa susunod na palabas, may gitara na. Pasensya na. La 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 la. La. Jin PH, Yahoo, naku po, baka ma-CPR ka talaga. Yan, Budol King, ginalingan mo baka sabihin ni Lolo, original ang kanta mo. Pag original, hindi CPR, Baka daw lip-sync, Ronald Alan P, andyan pa rin. So, Akim, kumusta ang bagong graduate? Isang ganap na unggoy, na-receive mo na ba ang sulat ni Lolo at pinaulanan ka na maraming saging? Kuy, andyan pa rin. Si Kuy po ay si Nile O'Nile from kaibigan natin from Middle East. Supportahan po natin ng mga kaibigan natin doon na isang OFW. Mahirap din po ang buhay doon at kalagayan doon sa ngayon. So,
lahat po ay magsuportahan. Unang-una po dyan yung panalangin. Napakabisa nun. GNCM Channel, andyan pa rin. Donavid Cueto. Mudra, Len Vlogs. Maraming salamat. Jocelyn T. Here na host. Yeah, here. Here without you, baby. It's no my lonely night. Ang ganda ng kantang yun, no? Jocelyn T. So relate. Wala naman late, may penalty lang. Dahil dyan, penalty, bigyan mo ko ng 3 tamsak. Ipasok ko yung, pasok mo na lahat yan. Baka naman. Idol ko yung kanina Sabi ko, San Miguel, San Lorenzo. Datingan sana ako ng mga dumating na tao doon sa aking kaibigan. Grabe. Pero andito lang kayo, masaya na. Mga solid, syempre. Diba? Mga solid. Jocelyn T, tamsakdan agad. Ayun, pinalakpakan ako. At Tiganda, Jocelyn T. Loves ko, maraming salamat. Misteryosa 27, Kuy, andyan pa rin. Siyempre, hindi nawawala ng puso. Misteryosa 27, ang puso ko para sa'yo lang. Mr. Chinito, natawa. So, Akim. Mga ganon, natawa si Mr. Chinito nung mga ganon ako, di ba? Teng, neng, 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 yung mga paputlos-putlos, no? Andyan pa rin, syempre, Len Vlogs, maraming salamat. Ako si Eti Dodo at Dog the Dreamer, Dan Visit, Pulpak. Babalikan kanya na ako si Eti Dodo, nasa work pa siya, naka-BG lang, oo. Intay-intay mo lang, pag hindi ka binalikan, sige, ako bahala. Pero babalikan kanya, no? Naka-BG lang, nasa work pala. Mamaya palabas niya mga 10 o'clock, so babalikan ka ng todong-todo niyan. Sana hindi mo na-skip yung harang para sa kanyang ekonomiya. Gayun na rin, muli, ang kapatid nating Mr. Chinito, isang monetized channel na yan at talagang matagumpay. Isa sa mga tagumpay na kaibigan ko yan sa larangan ng YT at talagang laging kasi solid sumuporta. Kaya nasusuportahan ng solid, diba? Sabi nga kung ano itanimin mo, hindi naman mamumunga ng mangga ang kamyas Oo. Diba? Kaya ganun, laging magtanim may di biro. So Akim, anyong dear, sabi ni ako si Eti Dodo. Yes, Jovelin Tudtud, salamat. Sabi naman ni So Akim, gumanti ng anyo nga sa'yo, dear. Dear, Snake Water, rock and roll. Kain tayo guys, host, dinner lang ako. Ano bang ulam yan ha? Nangangamoy, Spando Ballet, dun, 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 dun. So true, funny how it seems, always in time, but never quite in dreams. Head over heels and toes to toes. This is the sound of my soul. Tama ba? Basahin ko muna sandali. Misteryosa 27, Bat Budol King Kahos. Yes, nabudol ako at nabudol ko rin siya. Siyempre, nagpanggap din ako na hindi ako. Nagpaso ako ng isang alagad. Ayun. Dr. Dreamer. Ako si LT Dodo, OTW. Paul Dreams, kapatid. Tambay lang, work pa. Yes. Paul Dreams is a monetized channel din. Nakaka-monetize lang. Also from Hong Kong. Marami tayong kapatid dyan sa OFW sa Hong Kong na nandito po ngayon. Tulad nila Jubilin Tudtud at Jean PH. Misteryosa 27, sino binubudol mo ha? Paul Dreams. Hello, Doc. Hello daw, Doc. It's me, March Channel. Paul Dreams. Yes, Doc the Dreamer. Ako si LT Dodo Dan. Ayun na Doc the Dreamer. Sinoutout niya si Paul Dreams. Hello. Gina Pabular. Super mega organic shoutout sa iyo. Thumbs up Dan, sabi niya. At yun, please po, salamat sa hindi pag-skip sa aking harang. Gano'ng kasarap talaga yung pagka may harang ka na, no? Kapatid na Mr. Chinito, Doc the Dreamer, Paul Dreams, Len Vlogs. Gaano kasarap yung may harang, ano? Harang para sa ekonomiya. Gina Pabular, andyan pa rin. Mr. Chinito, yeah, nadali mo. Yes, dalihin natin yun. Okay? At syempre, sandali Erwin Roque, do it katakanta. Oo, ang aking pinsan na si Erwin Roque, isang magaling na kantatista. Tama ba? Kantatista. Ako'y kantatero dahil siya'y babae. Siya'y kantatista. Magaling kumanta yan. Dito ba? Oo. Dito ba? Dito ba? Oo. Dito ba? Ang dapat mong paglagyan. Ayun. Super chat. 150 host. Ayan. Salamat sa 150 dyan. Baka pwede mo nang gawin 160. Jean PH, Gina Pabular, andyan pa rin, Lens Vlog.
Gina Pabular, nawala ang net ko. May kumuha mudra. Ayan mo, ibabalik din po. Hiniram lang yan. It's me, Mark Channel. So, patulan na natin yung Expando Wallet na yan. Naku, iba lumabas. Ba lumabas? Sandali ah. Ayun. This song is brought to you by Saging na Verde. Ha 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 ha. Ha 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 ha. So true, funny how it seems, always in time, but never line from dreams. Head over heels went toe to toe. This is the sound of my soul. This is the sound. I brought a ticket to the world. But now I've come back again. Why do I find it hard to write next line? Oh, I want the truth to be said. Ha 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 ha. I know this much, it's true. Ha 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 ha. I know this much, it's true. With a thrill in my head and a pill on my tongue, dissolve the nerves that have just begun. Listening to Marvin all night long. This is the sound of my soul. This is the sound always slipping from my head. Sometime it's own. Take your seaside arms to right next line. Oh, I want the truth to be known. Ha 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 ha. I know this much, it's true. Ha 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 ha. I know this much, it's true. Pagka tama ka, ipaglaban mo. Sabi nung batas, no? Pag tama ka, ipaglaban mo. So, the true will always reveal. Ang true ay kailangan na hindi magiging mali. Kasi ang mali ay M, ang true is T. Salamat po, salamat. Nako po, ang dami ko pong thumbs up, 32. I brought a ticket to the world, but now I'm come back again. Why do I find it hard to write next line? Oh, I want the truth to be said.
Ha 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 ha. I know this much, it's true. This much is true. Yeah, it's true. Da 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 da. I know this much is true. Da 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 da. This much is true. Thank you po. Alam niyo po yung bandang nanguhuli. Oo, The Police. Sige po, subukan natin. Every breath you take. It's gimmick time. Waiter. Every breath you take, every move you make, every bound you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day, every word you say, every game you play, every night you say, I'll be watching you. Woo! Oh, can't you see? You belong to me. I'm a fool, with every step you take, every move you make, every bow you break, every smile you fake, every claim you stake, I'll be watching you. Since you've gone, I've been lost without a trace. A dreamer that I can only see your face. I look around, but it's you I can't replace. I feel so good and I long for your embrace. I'm keeping crying, baby, baby, please. Salamat po. In the HK Live Vlog, kapatad. Sabi niya, Len, Vlogs, Ismoso, at syempre, Cell TV channel, salamat po. Ismoso din po sa inyo. Oh, can't you see? You belong to me. I'm a fool, with every step you take, every move you make, every bow you break, every smile you fake, every claim you stake, I'll be watching you. Every move you make, every step you take, I'll be watching you. I'll be watching you. I'll be watching you. Salamat po, salamat sa mga nakaabot po. Maraming salamat po. Ayan po. Nagkakamustahan sila. Siyempre, tayo yung magkakaibigan. Paul Dreams, salamat po. Cell TV channel, ismoso po sa iyo. Salamat po. Siyempre, isa pang new wave na aking kinagis ng music eh. Hulaan nyo. Pero napapasayaw ako. We're talking away. I don't know what to say, I'm saying anyway.
Today's another day to find you shying away. I'll be coming for your love away. Take on me, take on me, take me on, take on me. I'll be gone in a day or two. Woo! So needless to say, I'm holding in, but stumbling in a way. Slowly learning that life it's okay. Say up to me. It's no better than to say I'm sorry. Take on me. Take on me. Take me on. Take on me. I'll be gone in a day or two. Okay lang yan, live eh. Good evening po sa lahat. Sabi ni Staywater77, baka naman. Baka naman, baka naman. May nag-revive dito, no? Hindi ko alam kung sino sa isang kanta. Boy band. Boy band ang nag-revive. Yes. At kuwang-kuwa nila. Things that you say, life is just so playing words away. All the things I've got to remember, you're shining away. I'll be coming for you anyway. Take on me, take on me, take me on, take on me. I'll be gone in a day. Woo! Hirap nun. Kauntabay, hello, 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 ganda sis. Maraming salamat. Siyempre, basa-basa muna, ang bilis ng oras. Opo, paabutin lang po natin ng 10 o'clock at ako po'y magpapaalam na. Pero maaga-aga pa naman po. Kasabay nito yung siguro na alam natin. Lying in my... Tama ba? Alam niyo po yun? Lying in my bed, I hear the clock ticking and think of you. Caught up in circles, confusion is nothing new. Flashback, warm lights, almost left behind. Suitcase of memories. Time after some time, you picture me. I'm walking too far ahead. You calling to me. I can't hear what you've said. You say, go slow. I'll fall behind. The second hand in one. If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I'll be waiting. Time after time. Time after time. Ganda, no? Salamat, salamat. Ang ganda ng kanta nito, no? If you fall, I will catch you. I'll be waiting. Time after time. If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I will be waiting. Time after time.
Mary Joy Inigo, nakita ko kanina nag-LS ka. Maraming salamat, kapatid. Salamat, salamat. Salamat, mabuhay ka, mabuhay ka. After my picture fades and darkness has turned to gray, watching through windows, you're wondering if I'm okay. Secrets stolen from deep inside the drum beats of time. If you're lost, if you look, and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I will be waiting. Time after time. If you fall and you catch you, I'll be waiting. Time after time. Salamat po, salamat po, salamat. Natala ako. Falling behind the second hands and wine. If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I will be waiting. Time after time. Time after time. Galing, galing, galing. Ni Cindy, Cynthia Patag. Salamat po at syempre, naku, bago makalimutan ng lahat. Yes, tama po. Mr. Chinito, Kauntabay, TV Mix, hello. Ganda sis, Snake Water, Time After Time. Yes, so Akim, mga palakpak, maraming salamat. May naalala tayo sa mga kantang yun. Bawat kanta po kasi may sumasariwa sa ating mga memorya. Na yung panahon na yun, masaya tayong naglalakbay. Lalakad dyan pa rin po, isang kapatid from Thailand na English teacher na siya po ay isang monetized channel na rin. Jubiling Tudtud, so Kim, Anyong, Sisi, Mary Joy Inigo, Tamsak, maraming salamat. Jubiling Tudtud, Mr. Chinito, Wapo, Yahoo, It's Me, Mark Channel. Salamat, Mary Joy Inigo, BGB lang, ako kuya, dakala salamat. Jubiling Tudtud, Snake Water 77, Rocker Idol, mega shoutout. Len Vlogs, salamat po Mudra, maraming salamat Mudra sa walang humpay na suporta mo sa akin mula sa simula hanggang sa simula. Kasi po walang katapusan ng pakikipagkaibigan. Maraming salamat sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyo lahat. Mr. Chinito, Jubiling Tudtud, Sisi ko, Jubiling Tudtud, syempre, at Ronald Alan P, The Painter, Yahoo! Kauntabay TV Mix, from Hong Kong, maraming salamat. Kompleto po ang Team Chinito. Andito po, Snake Water 77 at Jubiling Tudtud. Mega shoutout. So Akim, salamat po. Doc the Dreamer, syempre, andyan po ang ating kapatid na monetized channel din po. Na nakabase ngayon sa Pilipinas. Maraming salamat. Jocelyn T, andyan na. Ronald Alan P, syempre, kasunod yan. Len Vlogs, andyan pa rin. Camille Renz Manuel. Melate Kukoy, alika Melate. Talwi ka mo. Ali, talwi ka man, talwi ka pa rin. Sakto mong sakto. Dakala salamat. Camille Renz, mega shoutout sa iyong girlfriend. Camille, mabuhay kayo at pagpalain kayo ha. Sana ay lagi manguna ang Diyos sa inyong pagsasama, okay? Para laging maayos kung ano man ang onting gusot sa buhay. Inday HK Live Vlogs, salamat. Mr. Chinito, andyan pa rin. Len Vlogs, ikaw lang naman na nangiiwan ako. Nangiiwan ako para sa harang. Tapos babalik ako, di ba? Nadat na kita kanina inaantok. So sabi ko, inaantok si Mudra. Ayun, Inday HK Live Vlogs, salamat. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat. At ako po'y magpapaalam na. Inday HK Live Vlogs, salamat po. Camille Renz, salamat daw kuya. Maraming salamat po sa inyo. Muli po sa mga dumalaw sa aking LS, maraming salamat po. Unahin ko po, syempre, Team Chinito, mabuhay kayong lahat. Mabuhay tayong lahat. Sa mga kaibigan ko, Paul Dreams, Crew Jebel, Doc the Dreamer. Kanina po, andyan si Roxanne. Andyan po siya kanina. At alam kong nandyan pa rin, naka-BG. Sa lahat po ng mga kaibigan ko, maraming salamat. Kaibigan ko po kayo lahat. LT Dudo, andyan din po kanina. Mary J. Inigo. Muli po, ang Team Chinito. Maraming salamat. Inday HK Life Vlog, Jubiling Tudtud, Jean PH, Donna Babe Cueto, Lorna Alan P, Marge Channel, syempre si Jocelyn T,
in the HC Live Vlog. Pangalawa na yata yun. Sino po bang aking nakalimutan? So, Akim, Jin PH, yan. Maraming salamat. Bye po. Bye po sa inyo lahat. Dr. Rimer, salamat, salamat, salamat. Maraming salamat po sa iyo. Till next time po. Ito po hindi pagpapaalam, kundi pagpuputo lang sa kaunting programa. Sana po na bigyan ko kayo ng kaunting saya at naaliw ang ating gabi. Maraming salamat. Ronald Alvis, sa susunod, muling LS concert host. Yes, pagka pa-move na kami. Yun po. Bye all. Maraming salamat po. God bless. Mabuhay po tayong lahat. Basta sa kagustuhan ng ating Diyos. Sumaating po sana lahat ang kanyang pagpupuri at kanyang mga biyaya. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat po. Sa aking utol, Mailan Ben Roque, salamat. Maraming salamat. Paalam na po.